guys, for today's video is nag-order ako online ng hairbrush, parang hair dryer ba siya. So, dumating na siya kaninang umaga. So, ito siya. Bali, dalawa to, isa sa akin, isa sa kasama ko. So, binuksan na namin siya, inopen na namin, tapos trinay namin kung gumagana ba siya o hindi. So, ito siya. Ito siya. Alright. One step. Isang hakbang lang daw, guys. Then, hair dryer and styler. Parehas kami ng kasama ko para mas makatipid. Binili ko siya ng dapat ang presyo nito is 69. Dapat 70 siya. Kaya lang, dahil sa dalawa yung binili ko, naging 50 dirham na lang siya. 50 dirham is nasa 700 sa Pilipinas. Yun. So, binuksan na namin siya. Trinay ko na rin siya kung gumagana ba siya o hindi. Ganon. Gumagana siya o hindi. Then, para siyang dalawa. Para siyang hair straightening and drying. So, ganon. Ganon. Ganon siya. So, hot air brush. Yun siya. Yun yung function niya, guys. So, ganito ang naging itsura niya. Parang na-curious lang ako kasi parang nung tinitignan ko ba yung modeling ng kwan. Kasi itong buhok ko nagiging kulot-kulot na, guys. So, naghihirap ang mama mems. Kaya bumili ako ng ganito para kahit papano nagiging straight naman kahit papano. Nagiging straight naman siya. Diba? Yan siya, guys. Kasi nakikita ko dun sa may model ba nila, parang ang laki niya. Sabi ko, malaki siguro to kung hindi ako mabubudol. In fairness, guys, hindi naman ako nabudol kasi malaki talaga siya. Yan. Malaki talaga siya. Malaki siya. Hindi ako nabudol. Yan. Hindi ako nabudol. Satisfied naman ako kasi parang ang laki. Sabi ko, parang ang laki. Baka naman mabudol ako nito kasi karamihan sa mga ino-order ko, parang ang laki lang sa picture, ang laki lang sa model, parang ang laki lang, pero pag dumating na dito is ang liit, 'di ba? Tapos yun, okay naman siya. Satisfied naman ako dun sa nakita kong kanya, nakita kong size niya. Sumakto naman dun sa may video. Then, ito yung manual niya, guys. Hair blower brush. Yes. So, meron daw siyang ito. Meron siyang button. Sabi niya dito is professional swivel cord. Sabi niya. And then, multiple heating system. So, dito. So, nandito yung multiple heating system niya. Nandito siya. Dito. Off, low, medium, and then high. Ikot-ikutin lang natin na ganyan. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ganon. Kung saan mo gusto, yan. Punta mo lang kung saan mo trip at gusto. Yun. Ganyan lang siya. Ganyan. Then, pag mainit, syempre, pag gusto mo ng mainit, punta mo dun sa may high. Yun. Then, meron din siyang, yes, very lightweight lang siya, guys. Hindi siya mabigat. Magaan lang talaga siya. Kaya ako siya, sabi ko, parang maganda. Then, innovative airflow vents, sabi niya. Oh, hindi ko na rin maintindihan. Bahala na dyan. And then, non-detachable brush head. Wow. Then, cool tips. Dito daw sa ganito niya is hindi mainit. Dito lang yung nag-iinit. Dito lang banda yung nag-iinit. Dito lang banda yung nag-iinit. Dito is cool tips siya. And dito is, sabi niya is lightweight lang siya. Yon. Then, itong paikot-ikot dito is multiple heat system of of low, medium, and not large. It's high. Yes. Tapos ito yung cord niya. Yan, cord. Siyempre malamang ito saksakan, di ba? Yun. So, yun.
Yun naman siya. Papakita ko dito banda dito sa banda dito yung kanyang basta yung mga capability, kung ano yung mga yan, mga capability, ganon. Meron siyang 110 volts to 200 volts. Yun, bahala na dyan. Tapos, try natin gamitin, ha, para makita natin. Try natin gamitin. Ito. Yan. So, yun lang guys. Paikot-ikutin lang natin dito. Yan. Punta muna natin dito sa medium. Try natin. Ganon. Yan. Tama. Yan. Oh. Diba? Ganyan lang yan. Ganyan lang. Basta ikuan-kuan lang natin para may magamit. Yan. Diba? Try natin. Okay. Oh, ganyan lang yan. Hindi may pagbabago ba sa kulot-kulot ng buhok? Ganyan. Ganyan lang. Ganyan lang natin. Supply natin. Ganito. Ganito ang nakita ko doon eh. Ganito yung nakita ko kung paano niya gamitin ganito. Ganunin niya, ganunin. Tapos gaganunin niya. Ganunin niya. Try natin. Ganunin niya. Ganyan. Dito natin. Ganyan. Ganyan guys. Yan. So, yun lang guys, yung journey ko dito sa pag-order ko nitong one step. So, sana magamit ko siya every time na pagkatapos kong maligo, ganun. Para mag-dry ng hair, the best. Kahit katukatulong lang tayo, kailangan pa rin natin magpaganda. Best. Ganon. So, ito siya. At least kahit pa paano may magagamit pa rin sa pang-araw-araw, diba? So, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, share, comment according to the video, and subscribe. Tap the notification bell for more updating videos. Bye! Thank you!